kami hula-hula muna ro siap sa nawe. Magkahutok kamu ang kagaling na rin ang bahok po namin sa luho. Alat akas di hula muna nang dizuli bata na pinupos nito din namin. Lasok-sok nilo halihan ang pro. Yang nagagas mahal naman tayo bata. Iya alam. Pasiyak na ho kay marumuluhula ka pinagpagmatalog na naburula. Ang iya nyo tuwak ka pinagparmos sa luho na. Dabo na niluan na. Jupang na zinalahan na. Maluhami siya hula-hula mo na ang kababang biso. Malutok sa karop petorok nami. Niyan torok bahaya ka hula-hula na itano paksirahan. Ngarisong na sa merang, ngarisong na sa tebig. Ngarisong doon na sa litong ni Hutaro ni hasidik ka na. Lasong mo siya ang tanong at tungo namin na ni Hutaro. Jadi torok bahaya ka hula-hula ang kababang dadula. Jadi siya kumay ang kupastirangan di tanahon. Bakit istilan hamatianino dalagta na humanapok Tuhan. Jala porsero kami. Jala umumulay. Marligag ganda siya Tuhan. Bo ita masikiro nakya nakalayda. Jadi bos roha muna. Lau paborhatan na pinupos nito dinanyon. Supaya dia ng persabak dinanyon. So kung nga si pasatok patapat ijulong. Pasahan mo po. Pasahan matulang. Tadi Pak,